Tato? Sino dito ang may tato sa katawan o tinatawag na bordado? At least, hindi tarantado. Charot with harot. Sino dito mga bordado? Sino dito yung tatuan kung tawagin nila? Yes, patingin naman. Ano ang pinakamalupit mong tato sa iyong katawan? Pinatato mo bang mukha ng iyong misis? O ng iyong mister? Pangalan ng iyong jowa? Nako, delikado yan. Hindi kayo magtatagal. De, charot lang, wedarot. Oy, pero kabisyo ha, maraming usap-usapan pagdating sa mga ganitong klaseng bagay. Tulad na lamang ng tato sa katawan ng isang tao na sinasabi nila mahirap daw makahanap ng trabaho. Kapag ikaw daw ay isang tatuan, mahihirapan ka daw humanap ng trabaho. And just recently, nalaman ko po no, na sa PNP, Philippine National Police, naglabas po sila ng order para sa mga nanunungkulan na officers nila at ng mga staff, empleyado under PNP to have their visible tattoos removed. And yung mga aplikante po na makapasok ng PNP, bawal daw po yung merong tattoo sa katawan. For some, sinasabing this is a creative art, expression of oneself, beliefs sa artistic side nila. But in every right, there are boundaries. Ito po ay according to Fajardo. At ito pong si Fajardo ay ang PNP spokesperson. Ayan. So, this is going to be effective ASAP. So, anong masasabi mo dito, kabisyo, ha? Okay ba sa'yo natanggalin ang tattoo mo kung ito ay visible kapag naka-uniforme ka ng PNP? Para sa mga pulis natin dyan, kapulisan natin dyan, anong masasabi mo dito? Oo ka, magwelga ka o wala ka namang magagawa? O sa ating mga concerned citizen dyan, okay ba sa inyo yung ganun? Naalisin yung mga tattoo ng mga opisyalis natin? Yung mga visible tattoos? Sabi dito, tattoo is okay. Ang alisin ay ang mga pulis na walang disiplina at abusado. Sabi pa dito ng isa pang netizen, hindi naman issue if may tattoo, dami dyan, wala ngang tattoo pero saksakan ng walang hiya. Uy, grabe naman the words. Eto pa sabi ni Matthew, ang iba nyo ay malalaking tiyan, hindi yung may tatuan. Grabe naman yun. Ako, personal opinion ko about this matter. Well, my brothers have their tattoos on their bodies and masasabi ko na expression talaga siya of oneself eh. Pero kung hindi nila kayang mag-comply sa rules and regulations ng isang company or ng isang organization, ng isang establishment, then wag na lang sila dun. Yun lang. Yun yung point dun. Pero nakakalungkot kasi may parang pangit mang pakinggan pero parang merong discrimination. I remember etong isang sports caster, tinanong niya kung pwedeng visible yung tattoo niya on TV. And then, the producer said, okay lang, walang kaso, it's okay. So parang, nagde-develop yung ating mindset or lumalawak yung pananaw natin pagdating sa expression of oneself, expression of art, ganyan, creativity, na hindi naman ito magiging hadlang sa pag-perform ng isang tao. So, yeah, doon ako nalulungkot na parang makaka-apekto ba siya sa performance ng isang tao or more of aesthetics, more of tinitingnan natin yung uniformity ng bawat isa.
'Di ba? Yung iba nga dyan, ang linis-linis ng katawan pero ang baho-baho naman. Charot! Charot! 'Di ba? Yung mukhang malinis, matakot ka doon, pero ang grabe naman yung amoy. Wala lang. Kumbaga, just throwing this out away, no? Yes! Nag-i-English yarn. Baka lang ma-consider yung opinion ko sa ibang establishment, hindi sa government organization. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na itatsywa kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pira. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rakitera.